Morning! So, morning schedule na naman tayo. Pakain sa ating mga baby rabbits. Ayan. Ayan si ate. Hi! Hey, ate. Hi! Hey, nadali. Sige na ho sa'yo. Dali. Sa'yo na mga viewers. Dali. Dali. Ay! Dali, ate. Dali. Nakain na si Mommy Rabbit. Si Mother Do. No, ate. Tita nala, tita. Kaya nagkakalat uhuan feeds natin. Sige, okay na ate. Mother Do. O, later na ate. Later. Nandun pa yung dalawa. Ayan. Dalawa pa guys. Papakainin natin. Excuse. Nagwa-wild ka naman ha, buddy. Nagwa-wild ka naman. Ikot-ikot na naman siya guys. Nagwa-wild na naman yung alaga natin. Uy. Ayun sa atin imuhin. Gutom na guys. Ikaw, Lolo Bear. Lolo Bear. Please subscribe to my YouTube channel. Ay Kudugi lang po. So, lalagay ko na lang din sa description yung full name ko. Sorry. Ayan, so lagyan na natin sila ng tubig nila. Para hindi sila mauhaw guys. I-dehydrate din sila sa init ng araw. Ayan. Kung kalunin mo, may deko pa niyo. Ayan. So, titingnan natin yung mga baby. Nakno ha? Ayan. Kita ko sa inyo ang kanyang mga baby. Ayan guys. Maselan kasi si Mado. Yan makakapal na yung balahibo. Yan yung buwa. Ayan. Dalawang puti. Ayan. So, yun lamang guys. Thank you for watching my mini videos. Thank you. With love.